Magandang araw, Kwentong Baryo. Itago niyo na lang po ko sa pangalang Mila. Ang aking ilalahad ay mismong karanasan ko. Noong mga panahong iyon, isang hamak lamang akong musmus na naghahanap buhay sa asyenda upang makatulong sa aming pamilya. Gaya ng karaniwang bata, madalas akong nakikipaglaro sa aking mga kapitbahay tuwing hapon, pagkatapos naman ng aking mga gawain. Isang mainit na hapon ng araw, nang una kong makilala si Mercedes. Tila isa siyang ulilang nag-iisa lamang sa mundo. Sa unang pagkakataon pa lamang, napagtagpuin ang aming mga mata. Naramdaman ko na agad ang pangungulila rito. Gayunpaman, kahit na tila ba alam niya na wala siyang maasahang tao, ipinagpatuloy pa rin niyang mabuhay. Nang gabing iyon, hindi makatulog ang aking isipan. Hindi maalis sa aking puso ang matinding awa para kay Mercedes. Naibigan ko agad ang kanyang katauhan sa paunang pagkakataong aming pagkikita. Ngunit higit sa lahat, nanaig ang malasakit. Kaya't kinabukasan, personal kong inalok na samahan siya sa kanyang mga gawain sa bukid. Mula noon, naging malapit na kaming magkaibigan. Taong 1987, nang tuluyan kaming maging malapit ni Mercedes sa isa't isa. Akala ko'y panghabang buhay na ang aming samahan. Kapwa kaming masipag na manggagawa sa asyenda. Ako ang nag-aalaga sa aking mga nakababatang kapatid, samantalang siya'y nag-iisang anak na umaasa lamang sa sariling lakas at talino. Bagamat magkaiba ang aming pinagmulan, hindi naging hadlang iyon upang maging malapit kami sa isa't isa. Palagi kaming nagtatawanan sa tuwing nagkwekwentuhan. Madalas pa naming pinag-uusapan ang aming mga pangarap sa buhay at ang hinaharap sa kasalukuyan. Kapwa naming minimithi noon na makapagtapos ng pag-aaral at makakuha ng diploma. Ngunit dahil sa kahirapan, naudlot ang aking mga pangarap. Samantalang sa kabila ng lahat, pinipilit pa rin niyang ituloy ang kanyang edukasyon kahit pahirap na ito. Madalas pa nga ito noong pagtawanan dahil sa kanyang pagiging tambuli o voluntaryong nagpapaliban. Mula pagkabata, naging matatag ang samahan namin ni Mercedes. Walang lihim sa isa't isa. Gaya ng isang magkapatid, nariyan siyang tuwing kailangan ko ng isang makikinig sa aking mga hinaing. Samantala naman, inako ko naman ang tungkulin bilang tagapayo kapag siya naman ang may mga problema sa buhay. Sa lahat ng mga taong nakasalamuha kong manggagawa sa naturang asyenda, ay si Mercedes lamang ang tunay kong nakasundo. Natutuwa ako tuwing kasama ko ito. May kakaiba kasi siyang aura na nakapagpapagana ng aking makulay na himaynasyon. Lagi niyang kinikwento sa akin ang kanyang mga kakaibang pangarap at mga hindi kapanipaniwalang pangyayari. Kaya't sa bawat sandali ng aming pakikipagkwentuhan sa isa't isa, para akong napupunta sa isang magical na mundo kung saan lahat ng bagay
ay posibleng mangyari. Ito marahil ang dahilan kung bakit naging espesyal ang tingin ko kay Mercedes. Sa kabila ng aming pagkakaiba ng personalidad, nahanap ko sa kanya ang aking kinakailangan pantapal na magpapagaan sa bigat ng aking mga responsibilidad bilang isang panganay. Sa tuwing kasama ko siya, para akong bumabalik sa aking kabataan kung saan ang tanging iniisip ko lamang ay ang maglaro ng walang malay na panahon. Sa murang edad pa lamang noon, alam ko nang mahalaga si Mercedes sa akin. Naging matibay ang aming pagkakaibigan sa loob ng halos 2 dekada. Ngunit sa kalaunan, magbabago ang lahat. At doon, magsisimula ang kwento ng aming samahan. Ang kwento ng isang pagkakaibigan na magiging malapit sa magkapatid, ngunit sa huli ay masasaktan lamang ako ng labis sa kamay ng aking minamahal at pinakamatalik na kaibigan. Nagsimula ang lahat ng tuluyan ng magtiwala si Mercedes sa akin upang ibahagi ang kanyang pinakamalaking sikreto, na siya pala ay isang aswang. Sa unang pagkakataon, akala ko'y niloloko lang ako nito. Ngunit sa tuwing nakikita ko ang kanyang mga mata, ramdam na ramdam ko ang katotohanan sa likod ng bawat salitang kanyang binibitawan. Isang gabi, habang magkatabi kaming nakahiga sa damuhan at tinitingnan ng mga bituin, tuluyan niya nang ipinagtapat sa akin ang lahat. May malungkot na ngiti sa kanyang muka, ngunit sa tono ng boses ay halatang matagal na niyang inaasam na may isang taong makakapagpahayag ng katotohanan. Mila, may ipagtatapat ako sa iyo na hindi ko pa nasasabi kanino man. Pangako mo bang hindi mo ako tatakbuhan? Tanong ni Mercedes sa akin. Sinalubong ko ang kanyang tingin. Oo naman. Ano ba yan? Parang di mo pa ako kilala. Sagot ko habang nakangiti sa kanya. Mercedes, ako ay isang aswang. Sa unang pagkakataon, hindi ko maintindihan ang sinabi nito. Ngunit sa pagkalantad niya ng katotohanan na iyon, alam kong nakataya na ang aming pagkakaibigan at tiwala sa isa't isa. Agad ko naman itong niyakap sa wika ng aking katawan na ipahatid kong lubos akong sumasang-ayon sa kanyang ipinagtapat. Sa gabing yon, marami akong natutunang bagay tungkol sa buhay bilang isang aswang. At gayon din na ipaliwanag ni Mercedes ang mga limitasyon at kapangyarihan ng isang nilalang katulad niya. Pinahayagan niya sa akin na wala na siyang magagawa upang sugpuin ang kamatayan sa sandaling dumating ang panahon para sa kanya. Iyon pa lamang ang itinaktang papel na gagampanan niya sa mundo, na maging isang aswang. At kahit na itinatawa niya ang kanyang katangian bilang isa sa mga iyon, wala na umano siyang magawa para labanan ang kanyang hilaw na pagkatao. Bagamat masakit para sa kanya ang katotohanan, tinatanggap na lang daw niya ito dahil iyan ang kapalaran na tinadhana para sa kanya. Sa mga sumunod na gabi, ipinagpatuloy namin
ang aming pag-uusap tungkol sa kanyang mga karanasan at pakikipagsapalaran bilang isang aswang. Isang kwento nga niya noong bata pa. Sinanay na siya ng kanyang mga magulang na mamalagi sa gubat upang magsanay, humuli ng iba't ibang uri ng hayop bilang parte ng kanilang paghahanda sa kanya. Kahit na noon pa man ay alam na ni Mercedes kung ano ang magiging papel nito sa mundo. Ito marahil ang dahilan kung bakit hilaw pa siya sa murang edad ngunit handa nang harapin ang katotohanan. Hindi tulad ng karaniwang mga bata. Maaga siyang pinalaki ng kanyang mga magulang gamit ang matigas na disiplina ng isang aswang. Isa pa sa ipinagtapat niya sa akin ay magkakaroon daw siya ng kapangyarihan para gumamit ng salamangka o mutya ng isang manggagaway kapag naging ganap na ang kanyang pagiging isang aswang. Sa pamamagitan ng salamangkang ito, nagagawan daw niya ng paraan na purihin ang kanyang pagiging masamang nilalang mula sa loob kung may kailangan siyang protektahan sa kanyang mga kapwa. Ramdam ko ang pighati ni Mercedes habang ikinukwento niya ang kanyang buhay bilang isang aswang. Mahabang panahon niyang ikinubli ang lahat. Ngunit sa wakas, sa pamamagitan ko, nakapaglabas siya ng kanyang saloobin at ipinahayag ang katotohanan ukol sa kanyang hilaw na pagkatao. Noong gabing iyon, lubos kong ipinaramdam sa aking matalik na kaibigan na nauunawaan ko ito at sinusuportahan ko. Alam kong mahirap tanggapin ang ganitong kalagayan, lalo na kung ipinaghahari ka lang ng iyong mga impeksyon at mababangis na hilig. Sa kabila nito, ipinaalala ko kay Mercedes na mahalaga pa rin ang kanyang buhay at babantayan ko siya anuman ang mangyari. Mula ng gabing iyon, higit pa naming naging malapit sa aming samahan ang isa't isa. Sa mga mata ng iba, maaaring hindi tanggap ang katotohanan. Ngunit para sa akin, mahalaga lang na alam ko lang ang taong lubos na nakakaunawa at nakakaintindi ng pinagdadaanan ni Mercedes bilang isang nilalang na sangkot sa karimlan. Noong mga panahong iyon, palagi akong kinikwentuhan ni Mercedes tungkol sa kanyang mga kakaibang karanasan bilang isang aswang. Hindi ako agad naniwala sa mga kwento niya. Ngunit isang gabi, personal na akong nagpatunay na nakakaloko at hindi ka panipaniwala ang mga pangyaring aking naranasan. Kasama si Mercedes sa kanyang mga gabi bilang isang aswang. Ipanakilala niya sa akin ang iba't ibang uri ng mga kalahi niya. Merong mga nakakatakot na itsura samantalang ang iba naman ay tila malaanghel na nilalang. Ngunit pare-pareho silang nag-iibang anyo at nagiging iba't ibang uri ng hayop upang makapanghuli ng kanilang pang-agaw. Madilim ang paligid nang simula naming lumipad. Nagtungo kami sa kagubatan. Sa unang pagkakataon, kabaryo, naramdaman ko ang lamig ng hangin habang kami parang mga ibon na lumilipad sa kalangitan. Kita nang makita ko ang liwanag ng buwan na tila nagbibigay daan sa aming malayang paglipad. Matapos ang ilang sandali, dumapo kami sa gitna ng kagubatan kung saan nandoon na ang iba pang mga kauri ni Mercedes. Sa pagdating namin doon, agad silang nagbago ng anyo. Tila isang kumpol ng
Mababangis na mga hayop ang bigla kong nadatnan sa harapan ko. Sa unang pagkakataon, naramdaman ko ang tunay na takot. Nanginginig ang aking mga tuhod habang pinapanood silang lahat na unti-unting lumilipad papalayo upang humanap ng kanilang mga pagkain. Si Mercedes na lamang ang nanatiling nakatayo sa aking harapan. Ngunit kahit siya ay unti-unting nagbabago na rin ang anyo. Tumingin siya sa akin at nakita ko ang kanyang mga mata na nag-iiba na ng kulay. Ang kanyang bibig ay humahaba at pumuputok ang mga matatalim na pangil. "Mila, huwag kang matakot. Nandito lang ako." Ang sabi niya sa akin bago tuluyang lumipad papalayo para makihalo sa kanyang mga kapwa aswang. Naiwan naman akong nanginginig sa takot sa gitna ng madilim na gubat. Tanging ang liwanag ng buwan ang tumutulong upang hindi ako tuluyang mawala ng malay sa aking takot na nararamdaman. Habang nag-iisa ako noon, paulit-ulit kong sinasabi sa aking sarili na ligtas naman ako at babalikan ako ni Mercedes. Ngunit sa bawat huni ng mababangis na hayop na aking naririnig, lalo lang akong nanginginig sa nerbiyos at takot. Maya-maya pa ay may nakita akong isang malaking anino na papalapit sa akin. Nang makilala kong aswang din iyon, handa na akong tumakbo palayo nang biglang niyakap ako ni Mercedes mula sa likuran. At sinabi nito sa akin na, "Mila, ako lang to. Dito lang ako sa tabi mo." Doon ko lamang naramdaman ang ginhawa ng makita kong muli ito. Habang magkayakap kaming dalawa, nakatingin lang sa amin ang isa pang aswang na iyon bago ito tuluyang lumipad papalayo sa amin ni Mercedes. "Bakit mo ba ako binitawan kanina?" ang tanong ko kay Mercedes. "Kailangan ko lang humanap ng ating pagkain. Tara na, samahan mo kong kumain." Ang tugon naman ito sa akin. Sa unang pagkakataon ng gabi ring iyon, nasaksiyan ko kung paano sila kumakain ng hilaw na laman ng hayop. Mas lalo akong natakot sa kanilang itsura. Habang sila ay nag-aagawan sa pagkain. Ngunit sa kabila noon, kabaryo, alam kong nandyan lang si Mercedes upang tanggalin ang takot na aking nararamdaman. At sa sandalin iyon, lubos kong naramdaman na mahalaga sa akin ang samahan namin ni Mercedes. Alam kong maaari ko siyang pagkatiwalaan sa kabila ng kanyang pagiging isang aswang. Matapos ang ilang taon, dumating sa buhay ko ang isang binatang itago na lang natin sa pangalang Arman. Siya ay isang magsasaka mula sa kabilang bayan na paminsan-minsan ay napapadaan lang sa aming asyenda upang magbenta ng mga produkto nito. Napakagwapo at mabait ni Arman, kaya hindi nagtagal, niligawan niya ako. Sa simula pa lang ay ramdam na ramdam ko ang pagmamahal sa kanyang mga mata, kaya wala akong naging pag-aalinlangan na tanggapin ito. Dahil na rin sa matagal na panahong magkasama kami ni Mercedes, naisip kong ipakilala ang binata sa aking matalik na kaibigan.
Alam ko kasing mahalaga ang opinyon ni Mercedes sa akin. Kaya gusto kong malaman ang kanyang reaksyon patungkol kay Arman bago ko tuluyang makipagrelasyon dito. Isang Sabado ng umaga noon, kabaryo, nang dumating si Arman sa aming asyenda. Sumilip ako sa bintana at kita ko na siyang papalapit na may dalang isang bugkos ng mga bulaklak. Sa pagkakataong iyon, ramdam na ramdam ko ang kaba nang ipakilala na sa wakas ang lalaking nagpapatibok sa aking puso kay Mercedes. Pagpasok pa lamang ni Arman, agad ko siyang sinamahan at sinalubong papunta rito kay Mercedes, na noon ay abala sa pagluluto sa aming kusina. Nakangiting batiin ni Mercedes si Arman nang una nilang magkita. Sa mga mata ko noon, kabaryo, kitang-kita ko na magkasundo na ang dalawa. Napakasaya ko dahil para bang ang dalawang pinakamamahal kong tao sa buhay ay magkakilala. Habang kumakain ng magkakaibigan, hindi ko mapigilang mapangiti habang pinapanood silang mag-usap at magbiruan. Mula noon, madalas nang bisitahin ni Arman ang aming asyenda kahit wala na akong panahon para makipagkita dahil abala ako sa aking mga responsibilidad. Ngunit sa tuwing uuwi ako ng pagod mula sa bukid, naroroon pa rin si Arman kasama si Mercedes na naghihintay lamang para samahan akong kumain. Sa tuwing nakikita ako silang magkasama, lalo akong nahuhulog sa pag-ibig kay Arman. Mula noon, naging buhay ko na siya at ramdam ko rin ganoon din ang nararamdaman niya para sa akin. Masaya ako dahil akala ko 3 na kami magkakaibigan habang buhay. Ngunit isang araw, may kakaibang pangyayari ang nagbago sa lahat. Napansin ko kasing simula nang dumating si Arman, medyo nag-iba na ang pagtingin ni Mercedes sa akin. Hindi ko maintindihan noon kung bakit nagkakaroon siya ng inis o selos tuwing kasama ko si Arman. Akala ko talaga ay nasasayahan lamang siya para sa aming dalawa. Ngunit isang gabi, wala sa oras na ikinuwento sa akin ni Mercedes na may gusto pala siya kay Arman, na ang tingin niya ay para sa kanya lamang nakatadhana ang binatang iyon. Sa unang pagkakataon, nagulat at naguluhan ako. Paano nangyari na habang ako'y nahuhulog na sa pag-ibig, pati ang aking matalik na kaibigan ay may gusto na rin pala sa aking nobyo? Ramdam na ramdam ko ang bigati ni Mercedes nang sabihin kong hindi ko kayang pakawalan si Arman. Alam kong hindi patas para sa kanya dahil siya ang nauna kong nakilala bago pa man dumating ang binata. Ngunit sa sandaling iyon, mas sumikat ang aking pagmamahal para kay Arman kaysa panatilihing buo ang aming pagkakaibigan. Nang gabing iyon, kabaryo, mabigat ang aking pakiramdam na iwanan si Mercedes ng nag-iisa. Alam kong nasaktan ko ang damdamin niya, ngunit wala akong magagawa. Sa unang pagkakataon, simula nang maging malapit kami, nasira ang aming pagsasama dahil sa pag-ibig. Matapos nga ang ilang linggo, tuluyan ko ng sineryoso ang aking relasyon para kay Arman.
Bagamat alam kong ikinasasama iyon ng loob ni Mercedes, wala na akong magagawa pa. Nasaktan ko man ang damdamin niya, maisip ko lang na malapit na akong makamit ang aking pangarap na magkaroon ng pamilya kasama ang taong mahal ko. Sapat na iyon para ipagpatuloy ang nasimula naming relasyon ni Arman. Isang gabi, habang naghahanda akong matulog, bigla akong nagulat nang may marinig akong malakas na kalabog na nagmula sa silid ni Mercedes. Dali-dali akong pumunta doon ngunit wala na ito. Gaya ng dating gawin niya tuwing siya ay galit. Tinangay na naman siya ng kanyang damdamin at bigla na lamang umalis ng hindi nagpapaalam. Kinabukasan, hapon nang bumalik si Mercedes. Halatang pagod ito. Ngunit kahit na gusto ko siyang kausapin, hindi ko magawang lapitan sa unang pagkakataon. Natakot akong harapin ang aking dating kaibigan. Hindi dahil natatakot ako para sa aking kaligtasan, kundi dahil alam kong lubos ang sakit at galit na nadarama niya dahil sa aking ginawa. Ngunit sa gabing iyon, muli itong nagwala sa murang edad pa lamang namin. Sanay na ako sa kanyang ugali tuwing nagagalit. Ngunit ngayon, tila iba ang kanyang reaksyon. Tila ba ang buong pagkatao niya bilang isang aswang ang lumabas upang ipakita ang tunay na nararamdaman. Sa unang pagkakataon, natakot ako para sa kanya. Kinabukasan ng umaga, gulat na gulat ako nang malamang umalis na si Mercedes kasama si Arman. Hindi man lang sila nagpaalam o nag-iwan ng anumang liham. Ang alam ko lang, bumalik daw ang binata kinabukasan para kunin si Mercedes at doon na sila tumuloy sa kabilang bayan. Sa unang sandali pa lamang nang malaman ko ang balitang iyon, para akong binuhusan ng malamig na tubig. Hindi makapaniwala ang aking isipan na maaaring iniwan lang ako ng dalawang taong minamahal ko ng lubusan. Paanong nangyaring bigla na lang silang nawala nang hindi man lang nagpapaalam? Paano na ang aming pinagsamahan? At ang pinakamasakit para sa akin, paanong kaya nilang talikuran ang aming relasyon ni Arman? Kung talagang mahal niya ako, hindi niya ako dapat nagawang iwan ng ganito. Sa mga sumunod na araw, tulala lang ako sa trabaho. Walang gana sa buhay at umaasa lang na sana ay bumalik pa sina Arman at makipag-usap ito kasama si Mercedes. Gusto kong malaman kung ano ang nangyari. Bakit ganito ang naging huling kabanata ng aming kwento? Nang dahil sa selos at galit, nasira ang lahat ng aming pinagsamahan. Ngunit hindi na bumalik sina Arman at Mercedes. Hanggang sa unti-unting tinanggap ko rin na tapos na ang aming mga istorya. Masakit mang tanggapin, kailangan kong magpatuloy. Kahit gaano karupok ang aking puso, hindi ako susuko hanggat hindi ko nakukuha ang mga sagot sa aking mga tanong. May panahon pa para hanapin sila. At sa pagdating ng araw na iyon, haharapin ko sina Mercedes at Arman ng buong tapang at tatagpuin sila sa mga bagay na hindi nila maipaliwanag sa akin. Matapos ang biglang paglisan ni na Mercedes at Arman, muli akong bumalik sa dati kong buhay.
Mag-isa at walang kasama. Sa unang linggo, otomatiko lang ang lahat ng aking galaw. Masakit man tanggapin. Kailangan kong harapin ang katotohanang iniwan na ako ng 2 taong minamahal ko ng lubusan. Sa tuwing mag-isa ako, hindi ko mapigilang isipin kung nasaan na kaya sila ngayon at kung masaya ba sila sa kanyang bayang tinutuluyan. Sa tuwing naaalala ko ang mga ngiti nilang dalawa, parang may humahampas sa aking dibdib. Paano nila nakayanang talikuran ang lahat? Paano nila ako kayang iwan ng ganito? Gaano ba sila kasaya sa isa't isa kaya madali na lang ba para sa kanilang bitawan ng lahat? Lahat ng aming pinagsamahan? Maraming gabi ang pinagluwaan ko. Sa murang edad ko pa lamang ay sanay na akong mag-isa. Ngunit iba pa rin talaga kapag minahal mo ng buong puso at kaluluwa ang isang tao, tapos bigla ka na lang niyang iniwan para sa iba. Minsan iniisip ko na sana'y hindi na lang ako umibig. Mas madali sanang tanggapin na iniwan lang ako bilang kaibigan kaysa bilang kasintahan. Sa mga sumunod na linggo, unti-unting bumalik ang sigla ko. Isinugal ko ang lahat para sa pag-ibig at nasaktan lang ako. Ngayong panahon na para alagaan ko ang sarili at ituloy ang aking buhay. Masakit man, pero kailangan kong tanggapin na wala nang may babalik pa sa dati. Si Mercedes at si Arman, sila na ang nakaraan ko. Kailangan kong humanap ng bagong landas pasulong. Dahan-dahan bumalik rin ako sa pagkikisalamuha sa aking mga kapitbahay at mga kasamahan ko noon sa trabaho. Sa tuwing kami nagkwekwentuhan, palagi nilang tinatanong kung asaan na sila Mercedes at Arman. Sa tuwing naririnig ko ang kanilang mga pangalan, otomatiko na lang akong nalulungkot. Ngunit hindi na ako ganoong kadaling maiyak tulad ng dati. Unti-unti ko nang natanggap na wala na sila sa tabi ko. At kahit masakit, kailangan kong harapin iyon ng matapang. Nang dahan-dahang ding natutunan ulit magtiwala sa iba. Sa unang pagkakataon, mula nang iwanan ako ng 2, muli akong nakipagkaibigan sa iba. Sa tuwing kasama ko ang aking mga bagong kaibigan, para akong bumabalik sa nakaraan. Nung panahong bago pa man dumating sina Mercedes at Arman sa buhay ko. Masaya akong muli sa simpleng pamumuhay kasama ang aking mga kapitbahay. Ngunit sa kabila nito, hindi ko pa rin maialis sa isipan ng mga taong minsan nang pumasok sa aking buhay. Gusto kong malaman kung bakit nila nagawa iyon sa akin. Bakit nila ako iniwan? Masaya ba sila ngayon sa isa't isa? Naaalala pa ba nila ako? Kung may pagkakataon sanang muling makapiling sila, marami akong gustong sabihin. Gusto kong sabihin na kahit iniwan nila ako, handa akong patawarin sila. Basta mabigyan nila ako ng mga kasagutan sa aking mga katanungan. Matapos ang ilang taon, nakilala ko si Egay. Isang magsasaka rin na katulad ko. Sa simula pa lang, ramdam na ramdam ko ang pagkakaiba niya sa ibang lalaki. Sa kabila ng kanyang tahimik na ugali, napakabait at mapagmahal ni Egay. Hindi man siya kasing gwapo ni Arman. Sa tuwing nakikita ko ang kanyang ngiti, para akong nalulunod sa kanyang mga mata.
Nang una kaming magkita, agad niyang naibigan ang aking mga biro. Madalas niya akong biruin na para daw akong paru-paro na madaling mahuli ng pansin dahil sa aking kulay. Sa tuwing naririnig ko yun mula sa kanya, hindi ko maiwasang hindi kiligin o mamula. Sa mga sumunod na buwan, lalo pa kaming naging malapit ni Egay sa isa't isa. Sa kabila ng aming magkasalungat na oras sa trabaho, sinisikap pa rin namin na maglaan ng oras para sa isa't isa. Kahit sa mga simpleng bagay lang. Halimbawa, kapag umuwi ako ng pagod mula sa aking oras, naroroon na siya para samahan akong kumain. Minsan naman, sinusundo niya ako pagkatapos ng aking trabaho para may kasabay akong maglakad pa uwi. Sa tuwing magkasama kami ni Egay, nawawala ang bigat ng responsibilidad sa aking mga balikat. Naramdaman kong muli akong bumabalik sa murang edad. Parang isang musmos na palaging handa sa mga bagong tuklas kapag magkasama kami ni Egay. Lahat ng mga bagay ay nagiging makulay at masaya. Dahil dito, unti-unti kong nalimutan ang mga pait na alaala ng nakaraan. Sa tabi ni Egay, para akong isang bagong tao na handang sumugal muli sa pag-ibig. Nabigyan niya ako ng lakas ng loob na tanggapin ang nangyari kay na Arman at Mercedes. At sa wakas, nabigyan niya rin ako ng pag-asang magmahal muli. Ngunit ngayon, para sa kanya na. Isang gabi, habang magkasama kaming nagmamasid ng mga bituin, bigla niya akong hinarap at seryosong tinanong kung handa na ba akong subukan muling magmahal. Tumingin ako sa kanyang mga mata. Sa pagkakataong iyon, alam kong handa na akong buksan muli ang aking puso. Oo, handa na akong muling magmahal sa piling ni Egay. Mula noon naging opisyal na ang aming relasyon. Sa wakas, muli akong nasiyahan sa piling ng isang lalaki. At higit sa lahat, si Egay ang nagpatibok ng aking puso sa kasalukuyan. Sa kabila ng lahat ng nangyari, natutunan kong muling magtiwala at magmahal sa tulong nito. Ngunit sa kabila nito, hindi pa rin mayaalis sa isip ko sina Arman at Mercedes. Minsan iniisip ko kung nasaan na kaya sila o masaya pa rin ba sila sa isa't isa. Ngunit agad kong inalis ang mga katanungan iyong sa aking isipan tuwing naaalala ko si Egay. Sa ngayon, buo na ang loob kong harapin ang kinabukasan sa tabi ni Egay. Handang-handa na akong muling mangarap at magplano kasama ito. Masaya ako sa kasalukuyan dahil alam kong mahal niya ako ng kanyang buong puso. At sa wakas, natagpuan ko na ang lalaking handang samahan ako sa matagumpay kong paglalakbay sa buhay. Bilang isang dalagita pa noon, nakilala ko si Mercedes na naging matalik kong kaibigan. Sa loob ng halos 20 taon, walang lihim sa aming isa't isa. Ngunit dumating si Arman na nagpabago sa lahat. Dahil sa selos at inggit, nawala sa akin ang 2 taong minamahal ko ng lubusan. Sa murang edad kong iyon, akala ko'y magwawakas na ang lahat para sa akin. Ngunit hindi pala ganun kadali ang buhay. Makapagbitiw ng mga aral na ipinakita ni Egay sa akin ang tunay na kahulugan ng pagsinta. Siya ang nagturo sa akin kung paano muling magmahal ng buong tapang at sigla. Siya ang nagpaalala na sa kabila ng matinding pagsubok, may naghihintay pang masaya at makulay na kinabukasan, kasama ang taong tunay mong minamahal.
Minsan napapaisip ako kung nasa na kaya ngayon sina Mercedes at Arman. Hindi ko na sila muli pang nakita simula noong araw na bigla silang naglaho sa akin. Ngunit sa kabila nun, wala na akong sama ng loob o pait na nadarama para sa kanila. Sa halip, nagpapasalamat ako dahil kung hindi dahil sa pagsubok na iyon, marahil hindi ko nakilala si Egay at ang tunay kong minimithi sa buhay. Kaya sa lahat ng mga kabataan dyan na nangangarap pa rin ng tunay na pag-ibig, huwag kayong mawala ng pag-asa. Magtiwala lang kayo sa takbo ng inyong mga buhay. Sa tamang panahon, magkakaroon din kayo ng pagkakataong makilala ang taong talagang para sa inyo. Ang magmamahal sa inyo ng tapat at handang samahan kayo sa anumang hamon sa kinabukasan. Hindi man nakakatakot ang aking karanasan mga kabaryo. Naway may napulot kayong aral sa aking naging karanasan. Nang minsan iwan ako ng minamahal ko at ng kaibigan kong aswang. Okay, so yon, magandang araw, gabi, hapon sa lahat ng mga nakikinig lagi sa ating channel, no? Opinion ko rin dito sa kwento ni Mila